This is something you should not miss. Dahil ang lugar na ito ay bihira mo lang makita na ganito kaganda. Malamig at malakas na agos ng tubig na dumadaloy sa malalaking tiyak ng bato. Ang tiyak na bibighani sa'yo. Oo, kaibigan, hindi mo talaga kailangang lumayo para makita ang talon na ito. Kaya puntahan mo na ang Borsot Falls ng Baliwag, Peña Blanca, Cagayan. Ang biyahe, 1 oras lang mula sa Tuguegarao City. Stop over for a while. Bili kami ng Anong binibili nyo? Tinapay. Ito, para sa'yo. Yan, para sa'yo. I don't drink this anymore. Tapos, Ano pa po yun? ay gila, ano po? Magkano po isa dun sa... walking starts here. Iwan si Trax Scott. We're going to... walk na. Eto na. Siyempre, ang talon na ito ay worth suffering for. Kaya, magdala ng inumin dahil medyo malayo-layo ang lalakarin. Now, where are we going? Minutes na ata nakakalipas. Lalakad pa rin kami. Okay. Wala kami. Wala kami. Nandito yung daanan, pero saan kami nagsusuksok? Take note, dahan-dahan lang sa paglalakad dahil ang mga makakasalubong mo ay mga malalaking tipak ng bato. At ayan na nga, pagkatapos ng mahaba-habang lakaran, ang hiwagan ng Borsot Falls ay yun na sisilayan. Ang pinaka-main attraction ng falls na ito ay ang munting kuweba na kung saan dito umaagos ang tubig. Samantala, kapag inakyat mo naman ang mga malalaking bato, abay, doon mo makikita ang mga mumunti-munting talon na kung saan masarap din silang liguan. Ay nako, hindi nyo talaga kailangang lumayo para mapatunayan ang ganda ng Pilipinas. Kung dito lang sa Cagayan, hanapin mo lang sila. Nandyan lang naghihintay sa'yo. Kaya, tara na, bisitahin nyo naman
Borsot Falls ng Peña Blanca, Cagayan.